Lalahok sa ating coastal cleanup dito sa Barangay Bangan. Pipiliin po natin, dati na po natin segregate yung ating mapupulot na mga basura. At yung iba po na nandoon, pwede po natin ilagay doon at ipipick upin na po na multi-cap. At dadalhin po natin dito sa ating imarit lahat po ng basura ang makukulikta natin.